Nakahanda na ang pondo ng ilang mga lokal na pamahalaan sa gitnang Luzon para sa pagbili ng bakuna kontra novel coronavirus. Ngayong taon ay target ng gobyerno na makabili ng 148 million doses ng COVID vaccines na ituturok sa 70 to 80 million Filipinos. Ito'y kung kinakailangan na tig-2 dosis ang ibabakuna sa kada individual. Subalit makukuha lamang ng Pilipinas ang mga bakuna kung magkakaroon ng close deal sa pagitan ng mga pharmaceutical company na kanila ngayong kinakausap. Kabilang na riyan ang Novavax, AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, Sinovac at Gamaleya. Ang mga highly urbanized city ng Angeles at Olongapo lampas sa 20 milyong piso ang inilaang pondo. Ayon kay Olongapo City Mayor Len J. Paulino, 20 million pesos na ang kanilang siguradong budget para sa COVID-19 vaccine purchase. Kung kukulangin, magkakaroon umano ng diversion of funds mula sa ibang city projects. 25 million pesos naman ang pondo ng Angeles City sa bakuna. Sumulat na rin ang city government kay Health Secretary Francisco Duque III para sa karagdagang 50 milyong pisong pondo. 3 milyong piso naman ang allocated budget ng Masantol, Pampanga. Ayon kay Mayor Danilo Ginto, inaasahan din nila ang karagdagang tulong na ipinangako ng provincial government. Nagalat po ako 3 milyong piso para po sa vaccine. Kung po nga magkukulang national, pero sabi po ng ating mahal na gobernador, nagalat din po siya ng pondo para po sa lahat ng Kapampangan ma-vaccine natin. Kinumpirma rin ni Capas Tarlac Mayor Ray Katakutan na nagtabi na sila ng 10 milyong piso para sa bakuna kontra coronavirus. Habang si Dingalan Aurora Mayor Sherwin Taay aminadong kukulangin ang kanilang 2 milyong pisong pondo para sa bakuna. Kaya naman makikipagdialogo na rin sila sa national government upang hindi mapag-iwanan sa oras na may available ng vaccines. Samantala, pinahihintulutan naman na ang mga local government unit na mag-purchase ng COVID vaccine sa ilalim ng tripartite agreement sa pagitan ng manufacturer at national government. Nitong mga nakaraang linggo ay inulan ng batikos ang pamahalaan dahil umano sa uncoordinated vaccination plan, bagay na agad itinanggi ni Health Secretary Francisco Duque III. Rainiel Pawid, CILTV News.